Mga mali sa kasaysayan ng Pilipinas, Part 2. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, i-like at i-share ang aking video. Salamat po. Ang baybayin ay kilala rin sa maling katawagan nitong alibata, ay isa sa mga sulat na ginamit sa Pilipinas libong taon na nakakalipas. Ang mga sulat na ito ay nauugnay sa iba pang mga sistema ng pagsulat sa Timog Silangang Asya na binubuo mula sa Timog Indiano na sulat Brahmi. Ang baybayin ay isang abugida o alpasilabaryo na isang segmentaryong sistema ng pagsulat kung saan isinusulat ang mga sekwensya ng katinig at patinig bilang isang unit. Laganap ang paggamit ng baybayin sa Luzon at sa ilang parte ng Pilipinas noong ika-16 na siglo bago ito palitan ng sulat Latin sa pagdating ng mga Kastila sa ating bansa. Sa pagdating ng mga Kastila, dito na nakilala ang paggamit ng alpabeto o letra. Saan nga ba nagumpisa ang katawagang alibata? Marami sa atin ang namulat sa maling katawagang alibata. Kahit ako, noong nag-aaral pa, ang alam ko na sinaunang sistema ng pagsulat natin ay alibata. Ang salitang alibata ay nilikha ni Paul Versosa noong 1921. Ito ay kanyang ipinakilala noong nagbahagi siya ng lektura sa pag-aaral sa kasulatang Tagalog, kaligrafiya at wika. Ayon kay Paul Versosa, nilikha niya ang salitang alibata noong 1914 mula sa kanyang pananaliksik sa New York Public Library, Manuscript Research Division. Ito ay batay sa pagkakaayos ng Maguindanao o Moro ng mga titik ng alpabeto na mula sa sulat Arabe na alif ba ta. Inalis lang ang letter F at tinawag na alibata. Ito marahil ang maling pag-aakala na nagmula ang baybayin sa sulat Arabe. Sa kasalukuyan, ginagamit ang baybayin bilang isang sining ng pagsulat. May mga grupo na rin na nagtataguyod nito. At may mga batas na rin na nagawa para itaguyod ito, pati na rin ang iba pang mga sistema ng panulat ng Pilipinas. Marami sa atin ang namulat na si Ferdinand Magellan ang nakadiskubre sa Pilipinas. Ngunit ang pahayag na ito ay isang kamalian sa kasaysayan. Bago pa man dumating sa Pilipinas, si Ferdinand Magellan ay may mga tao na naninirahan sa ating kapuluan. Una na sa mga tala ng mga historian, ang mga Negrito. Ayon sa teorya ng migrasyon, sila ay naglakbay sa mga lupaing tulay mula sa kalupaang Asya nang may 25,000 taon na ang nakakalipas. Noong panahong iyon, ang ating bansa ay nakakabit sa Asya sa pamamagitan ng mga tulay na lupain na sa kalaunan ay lumubog sa ilalim ng karagatan. Sumunod ang mga Indones. Mula sa teorya ng migrasyon, ang mga Indones ay ang mga una-unang dayuhang dumating sa Pilipinas sa pamamagitan ng dagat. Dumating sila mga 5,000 taon na ang nakakalipas. Sila ay naglayag sa mga bangka mula sa Timog Asya. Sinasabing napaalis nila ang mga Negrito tungo sa mga bundok at ang mga Indones ang nanirahan sa kapatagan. Panghuli sa teorya ng migrasyon, ang mga Malay ay dumating pagkatapos ng mga Indones mga 2,000 taon na nakakalipas. Dumating sila sa bansa sa pamamagitan ng mga bangka mula sa Timog Silangang Asya. Sa mga tala ng kasaysayan ng Pilipinas, marami pang mga naunang grupo ng mga tao mula sa iba't ibang bansa ang nakarating din sa Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan, libong taon na din ang nakakalipas. Nariyan ang mga Tsino na nakipagkalakalan sa mga katutubong Pilipino noong ika-9 na siglo
Di naglaon, ang iba sa kanila ay nanirahan na din sa ating bansa. Noong ika-11 siglo, nagsimula na ding mga lakal sa Pilipinas ang mga negosyanteng galing sa India, Borneo, Sumatra, Java at Siam na ngayon ay Thailand at bansang Japan. Noong ika-12 siglo naman, dumating sa Pilipinas ang mga lakal na Arabe. Sila ang nagdala at nagpalaganap ng pananampalatayang Islam sa bansa. Ang ilang mga lakal na Arabe ay nanirahan sa Mindanao at Sulu. Ang Bulkang Taal na tinagurian din bilang pulong bulkan na nasa lawa ng Taal sa Batangas. Ito ang pinakamaliit na bulkan sa buong mundo. Sumabog ang Bulkang Taal mula noong taong 1754 at noong nakaraang taon ay muli itong sumabog. Isa ito sa mga binabantayan hanggang sa ngayon ng mga eksperto dahil may mga ilang talapa din ng pagyanig sa paligid nito. Ang Bulkang Taal din ay diniklarang pangalawang aktibong bulkan sa Pilipinas. Ngunit marami sa atin ang namulat sa maling impormasyon ng kasaysayan tungkol sa Bulkang Taal. Kalimitan na nakikita natin sa mga postcard, mga larawan ng Bulkang Taal ay hindi pala Bulkang Taal talaga. Ano nga ba ang totoo? Ang nakikita natin na bulkan sa postcard, larawan, kahit na sa pamamasyal natin sa Tagaytay para matanaw ito ay ang binintiang malaki o mas kilala din natin sa tawag na Peak Taal Volcano. Ang binintiang malaki ay photogenic sa ganda dahil sa hugis at forma nito. Ito ay bahagi lamang ng Bulkang Taal na nasa likod nito. Ngayon, alam nyo na ha, pagpunta nyo sa Tagaytay at makikita ang bulkan na napakaganda at nangaakit bilang background sa inyong selfie o groupie, yun ay ang binintiang malaki. Marami sa atin ang may alam na si Ferdinand Marcos ang nagdeklara ng martial law o batas militar. Noong gabi ng ika-23 ng Setyembre 1972, kinausap ni Ferdinand Marcos ang mga Pilipino gamit ang telebisyon at radyo para ipaalam sa buong bansa na nagdeklara na siya ng batas militar. Kahit na ika-23 ng Setyembre ipinahayag ang pagdedeklara ng batas militar, ay pinirmahan ni Marcos ang dokumentong nagpapatubad nito noong ika-21 ng Setyembre 1972 dahil sa pamahiin niya tungkol sa mga numero. Ginawang dahilan ni Marcos sa pagdedeklara ang paglakas ng mga komunista sa bansa at mga kaguluhang nagaganap. Ipinangako din ni Marcos na gagamitin niya ang mga special powers ng batas militar para pampalaganap ang kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Ano ang kwento ng kasaysayan tungkol sa naunang nagdeklara ng batas militar noong 1972? Si Marcos ba? Ating alamin. Maaaring mayroon tayong imahe ng mukha ni Marcos na nakatutok sa atin na nagdeklara ng batas militar sa telebisyon. Gayunpaman, ang kredito para sa unang deklarasyon ay pagmamay-ari ng kanyang ministro ng pampublikong impormasyon na si Francisco E. Tatad na nagatid ng proklamasyon sa ere noong alas 3 ng hapon ng ika-23 ng Setyembre 1972. Alam natin na sa kasaysayan ng Pilipinas, ang unang pagputok na hudyat ng digmaang Filipino-Americano ay naganap sa tulay ng San Juan. Ngunit ito'y isang kamalian sa kasaysayan. Ang nagsilbing mitsa ng digmaang Filipino-Americano, ang insidente noong gabi ng ika-4 ng Pebrero 1899, isang Amerikanong may dugong Ingles na si Private William Grayson ay nakakita ng isang Pilipinong naglalakad malapit sa tinatawag na Black House 7. Ayon kay Private Grayson sa wikang Ingles na sinalin ko na sa wikang Pilipino, sumigaw ako ng huminto at ginawa itong medyo malakas. Hinamon ko siya ng isa pang malakas na hinto. Tapos sinigawan niya ako ng halto
Kaya ang naisip ko na ang pinakamagandang gawin ay barilin siya. Bumagsak siya. Kung hindi ko siya papatayin, malamang namatay siya sa takot. Alam nyo mga kakwento sa kasaysayan, may pagka-estupido rin itong si Private Grayson. Paano titigil ang Pinoy kung sa English niya sinabi ang kanyang warning? Sa pagbaril na ito, si Corporal Anastasio Felix ng Port Company, Batalyong Morong ang unang tinamaan ng bala. Dito na nagkabarilan ang mga puwersang Pilipino at mga Amerikano. Siya nga pala, hindi ito naganap sa tulay ng San Juan tulad ng matagal na nating alam, kundi sa may bandang Santa Mesa na kung saan matatagpuan ang Block House 7 sa kalye ng Silensyo, pagitan ng Sosiego, Santa Mesa, Maynila. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pindutin na ang subscribe button para updated ka sa mga i-upload kong video. Hanggang sa muli, ito ang inyong kakwento ng Kasaysayan TV.